Welcome back to my YouTube channel. No barbaro ko tala ti channel ko. Ag-subscribe kan. Tata mga kabagister, arami din magkat agsibsibog kami mantisilimin mga kabagista. Ta kwangarod nanginad. So alagaan may tayo sulang ti pag kitaan min awan ti habalingan natin min mga kabagis. Kun awan gamin ti tudo mga kabagis. So nga agsibsibog kami. Ano sa milatan ang mga kabagis ta lang abda kwartame. So nga rin mga kabagis surugyanan tayo na agsibugan. Gusto ni mga kabagis tagsibog, nung nyo pa amaw, saruang kayo. Nang may tibulong na ito ni mga kabagis ni nagbilang ito, nag-iimar. Iji baba mga kabagis nagkuha. Kaya nag-yelo mga kabagis. Nagrugit ti pagsibsibog mo na mga kabagis taji lang iti ugbog pagal-alaam me. Daldalosan da pa ni mga kabagis takwa. Naiyam. Ta nagsamot nga rod. Hindi ko ni agad nyo naghangot ka no di kaso nga ni kuya lang sa dulisa. Tisibugan mit mga kabagis kat aji utong mga kabagis ta dadakal da magkanon aji kasta da kanon ni 5 inches kanon apong dara. Tatara din mga kabagis rugyanan tayo ta kuha na bangsit aji kwa so nga ano san tayo ratan.
Sa tatahard mga kabagis kat nalpas kami nga nagsibugan, nasibugan mi gisilin mga kabagis kanji utungan. Aon titudon mga kabagis so nga agsibsibog kami. Tata mga kabagis apan tayo nga inti babanta agawid tayon na aldaway. So that's all for the video. Tatahar din mga kabagis kat ato itikalpasan natin video kon nagaduti abatin balang aba mga kabagis no kay iyot balang nga aba umay kayo agala to and liver ngam no kakakait ko tadabay na tayo. Ag shoutout ak to damdama di balayan mga kabagis ato itikalpasan natin video kon. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye! So yun mga kabagis, ganun ganun ang magdilig mga kabagis kapag walang ulan. Wala na kasing ulan dito sa amin mga kabagis kaya nagdidilig kami, ganun kailangan namin ng tubig. Ngayon mga kabagis Tagalog na ako kasi wala nang nanonood sa akin kasi maraming hindi na nakakaintindi sa akin kaya nagtatagalog na ako pero nag-practice muna ako magtagalog. Marami kasing nagko-comment sa Facebook, YouTube channel ko mga kabagis na marami daw hindi nakakaintindi sa akin kaya magtatagalog na daw ako para rumami ng subscriber ko, para madami yung viewers ko, ganon. Kaya magtatagalog na ako mga kabagis. So ayun mga kabagis, pagtyagaan nyo muna tong video kong to at nasaan nyo darating pang iba't ibang video mga kabagis. So mga kabagis is magsha-shoutout ako kasi may nagpa-shoutout na naman sa akin. Shout out kay Rolly Escote, Carol Ann Chamson, Karen Rose Chamson, Charlito Esperanzate, Arturo Junior Benito, Manang Abet, Romuel Buizon, Ricky Turalba Padua, Patricia Padua, Edna Sagon Parocha, Filipina Manangan, Floyda Calma, Jamfed Estramentel, Venzi Vitales, Renster Dulay, Rosebeth Rimando, Marita Laed, Janet Cruz, Emilmico Chico, at yung mga estudyante ni Kuya ko mga kabagis, Nicole Jacob, Iris Cerezo, Vince Cabuloy, Jericho Ubaldo. So yun mga kabagis ang mga nagpa-shoutout sa akin. Asahan nyo lang ang aking mga video na susunod mga kabagis. So that's all for the video. Wow! Ate lang ti video tatan mga kabagis. Ang ko sana'y pagenteg Tagalog sa Ilocan Buklat Ilagilocano basit-basit lang ng mga kabagis. And don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bye!